Patay ang isang suspect sa droga matapos umanong manlaban sa operasyon ng pulisya sa San Jose del Monte, Bulacan. Nakatakas naman ang kanyang kasama. Kabilang daw ang dalawa sa grupo ng mga kabataan na nangingikil sa loob ng bus. Nakatutok si Marisol Abdurahman. Aktual na operasyon ito ng San Jose del Monte, Bulacan Police. Sakuta umano ng mga drug suspect sa barangay Tungkong Mangga kaninang madaling araw. Nauwi sa barilan ang operasyon nang pumasok na ang mga otoridad para arestuin ang mga suspect matapos ang buy-bust operation. Nung na-consummate na po yung buy-bust operation, bago pa lang nakalapit po yung ating kapulisan ay... nagpaputok na ito, sabay nagtakbuhan. At the same time, habang tumatakbo, pumuputok pa rin po. Patay ang isa sa mga suspect na si Ryan Ignacio na nasa drug watch list ng pulisya. Nakatakas naman ang kanyang kasama gamit ang motorsiklo. Na-recover sa crime scene ang 11 sachet ng shabu, buy-bust money at sumpak. Konektado raw ang grupo ni Ignacio sa dalawang napatay sa hiwalay na operasyon ng pulisya kahapon. Sangkot daw sa iba't ibang krimen ang grupo na karamihan ay nasa higit 20 anyos lang. Bukod sa droga, sangkot din daw ang grupo sa robbery hold-up at bus extortion kung saan pinapara at sumasampa mismo sila sa bus para mangikil sa mga driver. At kapag hindi raw nagbigay ang driver, binabasag ng mga ito ang salamin ng bus. Ang pangingikil daw ng grupo sa mga bus, makikita sa video na ito na ibinigay sa hepe ng San Jose del Monte Police. May pagkakataon tinututukan po nila yung driver. O yun talaga reklamo dito na madaming mga bus lines na nababasag po talaga yung mga salamin. Pero ang ina ng napatay na suspect, itinaging sangkot sa mga krimen ang anak. Bagamat dating araw itong gumagamit ng droga. Hindi po yun, ma'am, totoo. Kasi umalis daw po ng bahay yun, walang pera talaga. Hindi ko talaga siya, ma'am, nakausap. Hindi ko talaga siya nakita ng buhay. Marisol Abdurahman, nakatuto 24 Oras.